Hello guys, sa video natin ngayon mag-upgrade tayo ng ating laptop na Lenovo Legion Core i7 8th Gen. Ang issue natin dito ay pumupula na yung kanyang SSD. Warning ito na malapit na siyang mapuno. Pero konti lang naman ang na-install natin dito mga programs. Ang malaki lang dito ay yung mga Windows update siguro. Pero dahil sa 128 GB lang ito, konti lang na ilalagay natin ay halos mapuno na siya. Kaya ang gagawin natin dito ay upgrade natin siya ng mas malaking capacity. So ang unang gagawin natin dito ay bubuksan natin yung ating laptop para matanggal natin yung lumang SSD at mapalitan natin ng bago. So nabuksan na natin, no? Makikita ninyo dito mayroon siyang 1TB na HDD pre-installed na yan. At ito naman yung kanyang SSD, 128 GB lang ito. Nandito naman sa kabila yung memory slot niya kung gusto niyo mag-upgrade ng memory. So bago tayo mag-proceed, safety first, tanggalin muna natin yung kanyang battery connection. Ito yung SSD na kailangan natin palitan or upgrade. So, tanggalin na natin. Ito, kailangan natin tanggalin ito. Mas maiksi ang SSD na naka-pre-installed sa laptop natin na ito. Kaya gumamit pa sila ng adapter dito. Pero itong ating ipapalit ngayon ay sakto lang dun sa slot niya mismo. Kaya ang gagawin natin, tatanggalin na lang natin mamaya yung adapter na nilagay ng manufacturer. So, tatanggalin na natin ito. So, madali lang pagkabit nito, no? Salpak lang yan at ibalik lang natin yung tornilyo na tinanggal natin kanina. At sa pagkabit ng screw, tamang higpit lang tayo rito. So, tapos na tayo at kailangan na natin ibalik yung kanyang cover. Pero bago yan, syempre, kailangan natin ibalik yung kanyang battery connector. Kabit ng uli natin at siguraduhin natin nakafit siya ng maigi. So ngayon, ibabalik na natin ang kanyang cover.
So, ang sunod natin na gagawin ay balik natin yung kanyang mga screws at magse-set up na tayo ng kanyang operating system. So, power on lang natin and press natin yung F2 para makapasok tayo sa kanyang BIOS. Kailangan natin pumasok sa kanyang BIOS para ma-check natin kung na-detect na yung SSD na nilagay natin. So, na-detect na yung ating SSD. Ito yung Kingston na nakikita natin. Kaya, goods na ito. So, save and exit lang tayo at proceed tayo sa installation ng ating operating system. So, ito yung USB bootable drive natin. Salpak lang natin ito sa ating computer. Then, power on natin at pasok tayo ng BIOS para ma-check natin na nade-detect siya ng ating computer. Then, siguraduhin din natin na naka-enable yung ating USB boot option para dito siya mag-boot sa ating USB. So, nakita naman natin na okay na lahat ng kailangan natin gawin. So, save and exit tayo at proceed na tayo sa installation. So, dito sa time and currency format, pipiliin natin yung ating country location, itong Philippines. Then, install now tayo. So, dito sa type of installation, pipiliin natin yung custom install para may option tayo na mapili natin yung ating bagong kabit na SSD. Itong 465GB na unallocated, ito yung bagong kabit natin. So, ito yung i-select natin para dito mag-install yung ating operating system.
So dito skip lang muna natin ang trial ng Microsoft Office at ang iba pa nilang mga offer. So tapos na tayo sa ating setup. Gusto ko lang na naka-display na kaagad ang mga icons na nakasanayan natin sa ating desktop. So punta lang tayo dito sa Teams at i-click lang natin itong desktop icon settings at i-check natin ang mga icons na gusto natin ma-display dito sa ating desktop. Click lang natin ng apply, then okay, at makikita na yan natin dito ang mga icon na yan dito sa ating desktop. And finally, papakita natin ang SSD storage na ikinabit natin. Pero bago yan, tanggalin muna natin itong USB installation drive natin para hindi tayo malito. So, huhugutin ko lang. So, ito na ngayon ang storage status ng bagong SSD na nilagay natin. Hindi na siya namumula katulad kanina. At ito namang sa kabila ang HDD backup drive natin. At dito na nagtatapos yung ating video. Maraming salamat sa panonood and God bless.